Hindi matakaw sa kalawang. Pero lungsod ng Panganiban. Jose Panganiban Norte. Video lang ako sandali. Yung aming mga tinapalan para wala nang tutulo. LCC ng Jose Panganiban, Camarines Norte. Yo. Hey, ulan na naman.
Yan ang mga precautionary measures yan eh. Para hindi mahira. Bukis, ayos, kumpleto. Wala pang kurtina. Kalendaryo, sabi ko kalendaryo lang. Katapat niya eh. Kapitan mo dyan ng idikit kahit hindi sabi, dinidikit mo eh. Idikit mo dyan ng kalendaryo, solve na yan. Diyan lang, pwede lang mong igahay no? Oo, daw ko kung lang makaspas kayo, pero dapat sana. Igahay din ako igahay? Oo daw. Ay, igahay mo? Oo daw. Ay, ito ako mo. Kasama ko mo yun. Tuloy daw. Kasama ata si Aiko. Kasama si Aiko. Oo. Sabi namin, maulan. Tuloy daw. Ayaw paawat. Ito po na maulan. Mas malakas ang alon. Mas malakas ang alon dun. Pwede na po mag-surfing dun ay. Pero hindi. Dapat siya umalis sa umaga. Kasi, ang lakas nila kayo ito, overnight. Kasi ang dala-dala niya si Pambundi. Mabagal yun. 60 lang ang takbo nun. Pilita mo yung 70, medyo delikado na kasi magaan. Tatawag? 60 ang takbo, darating siya rito. Umalis siya roon ng mga alauna. Darating siya rito, alas 6 na 7. Yung gabi. Ano wala yan dito? Hindi kayo sa bali at pag sa dito yan, wala yan. Maiwanan ko yung gamit ko. Di man, mga kay ubling iwan sa tindahan. Kapag iniwan natin yun sa bahay, di man niya makita, makalimutan. Oo, bibili na lang. Okay. Gahanda na ni sa pang Pasko na ni. Ay, sorry. Ano kuya? Namasyal. Jerome, tanggalin nyo na yung sahod doon sa taas. Wala na, tinagpala na. Ha? Wala nang butas. Hindi, pag may tulo, lagyan nyo uli. Basta tinakpan na namin lahat ng possible. Kung tumulo man, mahina na. Dahil May mushroom na yung kisame sa kornto. May mushroom na. O di, gawa ka ng chicken with mushroom. It's edible. Yan na, nakatapalan na namin lahat. Lahat. Ay, sorry. Ilang taong mga sakit dyan dyan?
Papunta daw bang asbas? Paalis ka daw pati. Kayo, nag-uusap. Sinabihan namin huwag tumuloy eh. Tutuloy daw siya eh. Tutuloy daw siya. Takbo nun, walang darating sa rito. 6 or 7 o'clock. Sinabihan ko na. Sir Yaya, kasama ko yung Joma. Oo daw. Pinagong, Sir Yaya, pinagong. Sinabihan pa na kung gusto mong pumunta ng Bagabas, umaga ka umalis. Maaga, kasi mabagal. Meron na po sa inyo? Meron na. Traffic. 6 or 7 kung alis ka rin ng o'clock. Yun lang na ngayon kami. Wala naman kami gagawin. After lunch yan na kami. Kumaabuno ako yung lipong Ate? Hindi pa luto yung ano. Nagpe-prepare pa yung kusinero. Bupis. Garamitin yan. Di na, okay na yung ano. Okay na doon. Okay na yun. Ay, mga sila. Daing at saka hipon. Saka yung hipon. Okay na. Iyo, basta kung anong meron doon, yun na lang. Yun na lang, kung anong meron doon. Iba man, ay sa agad. Sa umama. Masabog ako. Naman kayang balikan na lang yung iba. Malaki na yung baso niya. Yung ano, yung plastic. Kita ka ba eh? Ganda ng dalawang plastic na yun. Isang pila lang pala to. May nilagyan lang dyan ng awang ka, agihan. Isa pila. Kung nasa puro ka, kaya halo yun. Halo yun. Oo, hala pa. Unang rekada. Abutan ka na ng lunch. Makabiyahe ka sa rong bisis. Ado ang bisis sa rong aldaw. Sa rong sa aga, sa rong Yung karoon ni ang matao, yung ruta na ni. Yung karoon ang matao. Makaduang biyahe. Galugi ka. Yung biyahe sa rong sa aga. Kung sarili mo 13 kilo, okay lang. Eh kung inupahan mo, boundary ka. Kung naghali na si May, pero ako rin sa auto. Balikan ko naman sa auto. Na, manduman, nahiling mo, mayo. Daon duman. Ha? Nahiling mo? Yung duman kay Ay, Walter. si auto yun. Kung dara sa auto, Ay, hali na kita sa harong, manduman na kapag duman pinaparada. di ipig dara. Yaw, Ipig duman dara. suba mo si May, saka si Nicole. Duman pigdara, bawal baga duman ng auto. Pigpaparada duman, dahil garo sinisito, taalan mo yung Walter. Kay Walter nga, ano, dahil nakita. Ang pwede naman mga motor. Iyo din, Oo. gali. Astig kaya ng banana yun. Ikaw ba naman? Pero ginamit na. Iyo. Kaya mayo na duman si May, dahil na bang nakalaog, inilalaog mo ito magpangyag. Ginamit na. Malaki utang na loob ni Mayor. Kwenta sa akong bigas. Oh, yung mga basog. Tinawa, nagkaan mo si Dahil nyo yan pakialaman, ata, ano ko yan, supplier ko ng bigas yan pagka ano. Pag Disyembre ka, Disyembre na. Magkataw ka. Disyembre, saka eleksyon. Kilala?
May maluto naman da, may maluto na. Doon. Oh, balbon. Grabe, grabe. Grabe ang pangagaro ng Aji eh. Maawa ka nga, maawa ka. Oy! Mapawalat ka, check. Mapawalat ka, madigida si dyan. Mahuli na ka mo? Iyo. Ayaw na. Uli na kita pang to. Maabuno ako sa... Tapos, maduman manda sila si Anjo. Banggi. Sabi, baga na Anjo, maduman mi nga ta ibahan mi. Oh, yun siguro. Mamotor lang garo. Ang O. motor lang garo. Maiba ka naman, Chik. Eh, motor man sila si Anjo. Maabot yan si kuya mo dahil bumblebee ang darang. Dahil pa manggaro nakakahali. Digdi man. Maabot yan digdig, banggi. Iya. Oh. Madiretso na da ang bagasbas. Adi ma overnight tuman. Da, digdi man da maturog. Useless baga, pirang oras ka lang naman. Tapos matanga na. Dagos pamasyal na garo. Kaibahan mo si Kaibanan si Aiko. Aiko. Diretso da si Janjang. Kita mambuli na kita tapos na kami ni Papa Pits. Maring makaabuno ako sa agad naman. Sinabi ko na kay Manny Balay, mapuli na kita. Tapos na. Kaya nga ni, preparasyon na ang kami. Pagkapangod, larga kita. Yeah. Bagasbas na man madiretso digdi, diretso bagasbas da. Madiretso digdi pagkatapos bagasbas. Digdi maturog. Kaulay ko mo niyan, madiretso da siya. Tapos nag-message man kay Jerome. Madiretso da siya tapos digdi maturog. Sabi ko nga ni, Apo di nga ni, apo di para malinaw. Ay ano na may internet. iwan eh. Apo di. Bawalay ko pala. Pako ako nga isa digitang lang. Tapos sabi ko nga hindi si kuya, pako ako duman din ng mga kuya. Okay, tapos na pala. Oh, may tayo. Yay! Da apo din mo na si Janjan para sigurado, para maplano ang sistema. Sa iya. Papasan-pasan na sa gandara sa Aiko. Electric pa tayo itik, kaya nito ba? Alo nga ang mauran nung duman sa bubong, maalo nga ang. Kita digdi mag-stay kita mauran, buren. Ang sang burbit dia mas makapalaga. Mauran-uran. Kulit na kita. Balbon! Balbon! Naabuno pati ko. Mas mauran. Ako ka man balbon no te ikaw nagdulok ay naman ning. Ako ka man balbon. Makuela. Si Makuela. Ikaw ba Makuela? Oh. Dene da. Ayo ta alanganin mauran nga tigdigdi. Mapuli na kita. Oh, dahil nasabi ko na, Diyos, sayang eh. Ang lakaw, wrong timing. Naparigos kita bago mag-arali. Yeah. Parigos kita. Magkasok na kasi sa awin ko. Iya. Pagkarako. Supang dito, pagparigos ko, ano nga? Bitin gay, gano'n nga nagpapatak-patak ka dikit. May mga bye-bye. Bigbaklas ko. Dumang ka kayo dyan. Parigos kang mainit. Igo itong badil. Kaya nga, may badil dumaan. Dahil naga ano, ang spark. Ay, na. Dahil nag-spark. Ako, puron. Yung kita dyan, pangudtuan, kayang badi. Body at saka hipon. Tapos may duhang Tsaka hipon, yun na yan. igwang nga ni daang sabi ni Ate Balen, igwa daang dilata na sisig. Dahil na yan. Solve na yan, badi sa kahipon. Mhm. At least seafoods. Mm.
Balbon! Balbon! Iwalay na naman tayo, Balbon. Bala ko sanang parigusan si Balbon. Na Balbon, mapuli na kami. Sa dumang kimay, hot and cold. Kaya lang, mahali naman kita. Dahil na naman siya mapaparong. Sige, kaya dulok sa ito, mabaho, bataon. Imbis na kakawatan mo, ugakan kang kawatan siya. Malambingon ko kang idaw. Iyo, gabos man ng mga arog gani, malambing sa tao. Ano bata-bata. Makitao ang mga sitso. Mga gamit mo siya, baka may nawalat ka mga brief, hindi ba, sarablay lang nilo sa kubitan. Mga alas 12 na dapat luto si Bupis. Dapat arog ka ng oras, nagtatakad na. Naghihiwa pa bagat. Bukasan ni Papa Pits, nag-video si Papa Pits. I-video ako para maliwanag ang ano. Ang kublight. Kublight at saka chandelier. Chandelier. Initong si Panira. Kaya manigay si Hipon. Initong. Ay, ano ba kasi Hipon? Alat dahil babad ni manin sa tubig. Suka. Pag nasuka na ko, hindi na babad sila sa tubig. May alat. Baka nakalak dito man. Hi, Mimi! Ay, Mimi. Gusto na, mag-amin na kami dito doon. Yo, nagpahiling na kami duman. Busy si Tubol. Kaso na, Chick. Kaya, duman kain na lang tayo sa labas. Ha? Dito na. Kahit dito, tapos duman merendad. Alanganin. Ano yung ganun sa salad niya? Nga na si Hipon. Nasa rep garo si Hipon. Iyo, ini ito. Nasa refrigerator. Anong gagaan dyan? Ha? Ini. Ayun, pwede na. Iyo. May tubig na. Ba kung may water heater na ano? Ano naman hipon? Ay, ito. Yawan dyan. Dakol pa to. Nag-deliver na garong tubig. Papa. Ini may sarong galon na. Magkakararaot ng mga pagkain. May sarong galon na nag-deliver boy. Kararaot mamaya. Ha? Wala. Sira na wag ang mga ulo ng mga pagkain. Wala. Kararaot ng mga pagkain. Oh, may sisig na ano, tukwa. Yun yung sabi ni Hindi ba Himlay. yung pag-irari tubig? Sisig na tukwa. Gusto mo? Vegetarian. Iguan na. Mayo. Yo, di may sarong galon, no? Kaya lang. Ay, ino mo niyan digdig. Hindi man pwede digdig. Piga palos. Yan ang nakatapanin dyan. So, padali. Dami. Tapos, ang dami-daming pagkain. Ano ba ito? May globe na pula. Okay na. Ang gandang... Nawala si... Kinakan si Hipon. Sipon, baka naubos. Eh, kadakol to. Kadakol pa. Palitan natin itong bawang. Baka nag-inuman ka sa banggit. Oo, oh, ay kasi dati ko kung inuman. Kasi Dati? inuman mo, Loy. Kaya nag-inom sa bagit. Karawat. Karawat lang. ML. Kuhan pasok na. Bakit nag-stop na ka mo? Ipes na kami ng Energin saka empanadang may Empanadang lokal. Lupa na.
Di ba ga, may heater nito nang ano, kapag duman. Nakaready na talaga niyo. Magpapapalit kong tanglad si JJ. Una ko si JJ madagos. Sinako na ni JJ. Sabi ko, lagi mo na yan, JJ. Baka Sabi kagabi. ko nga, una ko nga po, amay ka pa naglalarga ka na. Mga alas 6, ay alas 5. Maski alas 7, magaling duman. Alas Hindi ako 7. pabalan. Pag-upload ko Di, JJ mo niya. after lunch siya, una siya rigdi. Bago garo nagturog, nagkarakan garo. Baka. Pagkakawat, nagkarakan kaya ano si hipon. Nauna yun, ako nga naligdi po, di ba? Hindi magayon pa. Kaya maabot ka banggihan, hindi gibuhong mo rigdi. Na, turog. Taragay. Taragay. Balbon! Balbon! Sa lingo ituro sa inyo, natutuod na si pangalan niya, Balbon. Sasaligin na. Tubig, o yan na si hinahanap ng tubig. Ang panglaag doon. Ay, ayun. Pakilag na lang tabi dyan. Pakilagay na lang dyan. Yaila. Oo. Oo, agyan nyo na lang doon. Thank you. Sila. Salamat. Pinako ako pati si JJ Tanglad. Mamalo kasi ko yung Tanglad. Oh, dahil na. Day na. Sabi ko nga ni Kim Rum, ka nagtawag. Ayun, Rum, sabihin mo, huwag na sila pumunta at ano lang ani. Ano ba?